Hello guys! Magandang araw po sa bawat isa. Gaya po ng pangako ko, i-unbox ko po yung 4 items na in-order ko from China sa online store ng AliExpress. Dumating na po siya, sobrang bilis. 12 days via AliExpress direct from China to UAE. So tara, unbox natin sila. Eto na po.